Sa magandang umaga, dala ang panaginip. The provincial government of Camarines Sur support with utmost enthusiasm and vigor the Department of Agriculture's Binhi ng Pag-asa program that aims to empower the youth to become competent agricultural entrepreneurs or agripreneurs. Just like what I always tell our trainees or sino man na-encounter ko, there is no such thing as coincidences in life. You are here for a purpose, so because you are the seeds of hope, you are next in line, and we are preparing you. Our generation is preparing you as much as the past generation has prepared us. Nananaginip pa ang iba, iapak na iyong paa, simulan na. Unatin natin ang kamay, bumangon ng sabay-sabay, walang oras na sayangin, halika na. Nasa kamay mo ang binhi ng pagbabago, nasa kamay mo rin ang tubig na bubuhay dito. Nasa kamay mo ang binhi ng pagbabago, halina't itanim natin at anihin natin sa tamang panahon. Ako po si Ryan Cordial, galing po ako sa Kamaligan. Napakalaking tulong ito sa aming mga kabataan kasi namulat kami sa kalagayan ng ating bansa in terms of agricultural aspects, and ang dami naming mga kaalaman na natutunan, at syempre may pamamahagi namin ito sa mga kapwa naming kabataan doon sa aming lugar sa pamamagitan ng pag-conduct rin namin ng seminar, dahil isa po kami sa mga youth leaders din doon sa amin. Kahit na may kulimlim at maabutan ng dilim, di matitinag ng lagim ang ligaya. Sa gitna nitong unos, kasangga natin ang Diyos, ulanin may magbubuhos ng biyaya. Pagkat nasa kamay mo ang binhi ng pagbabago, nasa kamay mo rin ang tubig na bubuhay dito. Nasa kamay mo ang binhi ng pagbabago, halina't itanim natin at anihin natin sa tamang panahon. Ako si Adrian Navarro, galing Carolina, Naga City. Papasalamat ako dahil naging bahagi ako ng seminar na ito dahil nagkaroon ako ng bagong kaalaman tungkol sa agrikultura. Dati wala akong kaalam-alam kung paano magtanim, kung anong dapat ginagawa. Pero ngayon, nagkaroon ako ng idea kung paano gagawin, tulad na lang sa pagtatanim ng gulay, na pwede kong ibahagi sa mga kapwa ko kabataan, na pagyabungin natin ang agrikulturang Pilipino. Kami Ako, ang binhi ang binhi ng pag-asa. Binhi ng Pag-asa! Halina't